Yan, hello. Ah, isang magandang araw ulit sa atin, sa inyong lahat. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ayusin na naman itong isang Acer Aspire a 14 na walang power. So yan, guys, saksak na niyo yung charger. Kita niyo naman, walang power, walang kahit ilaw. So, walang ilaw. So minsan, guys, sa mga patay na laptop, kung nag-charge, pag ganitong laptop, minsan karamihan sira yung keyboard. Pero ito, sa scenario na to, uh, wala siyang power. So, yan, before lahat, kailangan ating alcohol lahat. Kasi, yung laptop galing sa labas. Galing sa isang customer. So, kailangan natin ng safety muna tayo. Kailangan alcohol. Hindi, wow. So, guys, ngayon, itatry natin kung paano i-check yung voltage ng charger. Yan, ito una natin gawin muna. I-check natin kung may, voltage bolt, po pa. So, Kasi, kung meron, so, ibig sabihin, laptop ang sira. Kung wala naman, charger lang yun. So, charger lang kailangan yung bilhin doon. So, yan guys, ha. Yan. So, yan, lumalabas sa charger 25. Actually, mga 19 volts na ito, eh. Yung, yung uh, tester ko kasi na ginagamit, medyo palyado na. So, pagpasensyaan nyo na. Uh, medyo may katandaan na rin kasi itong tester na to Pero marami na itong ano, ha. Marami na hinakot na pira ito, guys. Pero matagal na yan, ha. So, ayan. So, yun. Check natin ulit. Malay mo, magkakaroon ng power. So, since wala, yan. So, wala talaga. Pag ganitong ano, minsan naman mapaisip tayo. Kung anong gawin natin sa laptop. Yung iba, minsan, bumibili na lang ng bago. So, huwag tayong mawala na pag-asa, guys. ah uh, nandito ako para tulungan kayo. <laughs> Yan. So, medyo may may kalinisan tong laptop na corner na to. Actually, siguro, ginamitan niya doon ano ni eh nung ginamit niya to ng mga ano sa likod para umangat po yung laptop. Ginamit niya ng mga plata, ano uh, plastic ano. Yan, so tatanggalin natin mga bolts. Ah, uh, yan. So since yung customer kasi na to medyo ano eh, marunong din. Pinang tatanggal niya yung mga bolts. So il ilan na lang yung ano, natira. Kasi kinuha niya yung hard drive. Kita niyo naman wala na kasi kinuha niya yung files niya. Yan. So, sa scenario na to guys, ah uh, as in, walang, no power talaga yung laptop na to. 14 inch yung mga laptop. So, pag ganito, kung makapansin nyo, may vlog ako doon na i-sir din. Halos same lang problema nito guys nila. Kung makapansin nyo, mayroon akong na-upload na, -upload na, ba, na nauna kaysa dito. Ayun naman, 15.6 yun. Ngayon, 14 inch naman to. So, mostly sa, sa Acer na ng mga laptop, karamihan talagang problem is ganun. Uh, yung mga tinatawag nating MOSFET sa power uh, sa power ano nyo power IC sa, sa part ng power ano so yun guys so yun mag ingat kayo doon guys ha kasi minsan ang iba hila na lang hila hindi nila alam mayroong nakakabit na speaker doon kasi yung speaker nito nakakabit sa sa likod ng laptop so kailangan mo tanggalin siya so yan tanggal natin yung battery Bagong Bago ang lahat, kailangan nakatanggal lahat siya guys. Yan. Hindi kasi pwedeng hindi natin tanggalin pag nag-check tayo ng motherboard. Kasi kailangan natin sa kabilang ano nito, kabilang part kasi mayroon dito mga parts na ano, na kailangan natin check So kailangan talagang nakatanggal sa lahat. Yan. So ito naman, uh, nakabuilt in pa rin yung ano niya, processor niya, graphics. Uh, yun guys, kita niya sa likod yung battery ang battery. The memory. So, dito naman, uh, pag ganitong mga scenario guys, unahin natin, i-check talaga dito yung power, ano, power IC. Kung mayroon bang pumapasok na, may pumapasok na voltahe. Actually, naturo ko na to doon sa unang video ko, unang vlog ko. So, kahit tingnan nyo doon, ganun din. Ganito din ang gagawin natin ngayon. So, yun lang, simplihan lang natin ito. Huwag na kayong magpunta kung saan-saan pang parts nito. O yan mo na i-check nyo guys ha, kung may pumapasok kasi once na may pumasok na power dyan sa loob doon na doon na medyo mahirap guys ha. kasi mapaka troubleshoot kayo ng ano doon malupit ang galawan nyo hindi biro pero pag ito since yung power nya uh, bumabalik I mean hindi tumutuloy so yan unang tingnan natin i-check natin may bultahin yan may so uh, i-connect natin sa ground. Che-check natin kung may pumapasok na voltage dyan. So, yan. Yan yung power isolation. Yung, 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 ano, yung, ah, uh, check, check ko yung power. Kung may pumapasok na power. Yan, ah Hirap kasi pag, ano, hirap talaga pag ikaw lang mag-isa tapos nag-vlog ka pang ganito. Mahirap mag-check. Ano, uh, hindi, halos hindi ko makikita lahat ng, ano. So, yan. Kita nyo, may pumapasok. So, ibig sabihin, may voltage na pumapasok. Pagdating sa sa unahan, doon na sa mga resistor, sa diode, wala na. Black na siya, naka-black. Ibig sabihin, bumabalik ang current thing. So, ito guys, wala natin tingnan. Check muna natin ito. Hmm. Yan, wala. Ibig sabihin, wala. So, doon pa lang wala na pumapasok. So, kahit i-check natin yung sa mga voltage na memory, processor, wala na. Kasi dyan pa lang, malaman na agad natin na wala na pumapasok. So, ito guys. Actually, basic lang to. Ito yung mga basic na nor usually na yung nasisira sa laptop. Huwag na kayo mag ano, check check sa iba. Unahin nyo muna yan. So yan, kahit uh, palitan nyo agad yan, sigurado ako gagana na yun sya. Yan. Kita nyo guys. Yan. Diyan yung ano. Diyan nakasaksa kasi yung ano. Sundan nyo lang kung saan nakasaksak yung DC port. Yung sinasaksa ng charger. Doon din yung power IC nya. So check natin ulit so wala talaga kasi minsan kailangan mo double check eh. baka may hindi lang nag, hindi lang nag ano yung charger hindi lang nag-lock maganda so yan wala wala so yan kaya check ko kung ano ah kung may short dyan since yung IC yung power IC yung most fit walang walang short ah uh, hindi naman ibig sabihin na ano ah hindi sira yan ah minsan may ganong ano may ganong scenario din na sira din siya kahit ko lang hindi sure so yan guys yan tanggalin natin ang una natin gawin dito tanggalin muna natin doon natin malalaman kasi kung sira ba talaga siya o hindi so yan guys chani chani na lang sa gamit na natin dito so kailangan nyo na ganito kasi sobrang init ng hot air kung gagamit kayo ng mahabang ano ay maiksing lo, ano chani wala kasusunog ng kamay nyo dito yan, guys. Kailangan natin tanggalin. Kita nyo. sa mga viewers dyan. Mga beginners. Ayan. Ting tingnan nyo lang kung ano ano. Ano ito, to simplihan lang. Yan. yan. At yan, habang ini pinapainit natin yung hotter guys, che check natin yung mga SMD, ah, uh, CMD, ano, ah, uh, kapasitor, yung mga non-polarity. Yan guys, karamihan, minsan nasisira yan. Pag short yan siya, yung mga dilaw, mapansin yung mga dilaw na maliliit. Karamihan yan short. Minsan, makikita mo agad, nasira siya. Kasi, uh, wasak, I mean, biak yung kapasitor na yan. Yung pag tinister mo, short yan siya. So, sa, dahil sa ganito, pag check ko, okay naman lahat. Usually, pag may short kasi, halos lahat apiktado. Eh. Doon tayo mahirapan. So, ngayon, dahil okay naman lahat, primary, secondary, okay naman. So, doon lang tayo Wag na tayo mag-focus. Huwag na kayong mag, ano, kung saan-saan pa. Baka maligaw pa kayo doon. Makadamage pa kayo ng mga ibang ano. So, yan ha. Tatanggalin natin. Actually, ang init yan ha. Tiniis ko lang. Ay, ang init nito. Yan. So, yan na muna ang unahin natin, ano, check. Huwag na kayong pumunta sa iba. And after nyan, guys. So, ang gagawin ko dito, i-jumper ko muna since wala akong, wala akong mosfet na may papalit kasi maghahanap pa ako. So, para sa kaalaman ng lahat, uh, yan. Ang gagawin ko, ah, uh, i-jumper ko muna siya. So, jumper, okay lang naman yan para matry natin kung... Uh, kasi ang power, ano niya, bolt, voltage, nandoon lang banda sa may uh, DC port. Wala na, hindi ako kapasok. So, yan guys. Kita nyo naman uh, soldering iron lang katapat yan. Ayan, hindi number ko lang siya. Since wala pa tayong pamalit, uh, yan naman ang gawin ko. Para malaman natin agad kung saan ang sira. Usually, karamihan, pag ginan yan ko, ano eh, may mga pumuputok na ano. So, doon pala makikita nyo na kung saan. Kung saan ang sira. Ganun, madali nyo ma-identify. Kasi minsan, pag may mga ganitong ano, lalo na pag-shirt, halos lahat, ano, uh, i-check mo. So, ganito. Simplihan lang natin. I-jumper nyo lang yun. Then, pag may sira yun sya, may sira yun. Pag ano yun, uh, I mean, masusunog yun. So, mapalitan nyo na agad sa so, madal yung mga makuha. Visually, so, nakasusunog lang naman yun yung mga, ano din, mga SMD na ano, kapasitor, yung mga dilaw. Yan. Chicheck natin. Kapit. Siyempre, kabit natin yung flex ng laptop. Yan. Uh, at syempre, huwag natin kalimutan yung, ano, yung keyboard. Kasi nandyan yung switch nya. Yan. Yan. Check natin guys ha. Check natin. Yan. Yung charger nya, check natin kung may ilaw na, o wala, ano nangyari sa kanya. Kung wala pa rin bang bultahi. Wala pa rin. Uh, yeah guys, pasensya na. Medyo nabasa kasi ako na ulan kahapon. Pag-uwi ko, medyo na mayroon akong ano, sipon oh yun oh no? kita nyo guys uh, may ilaw na kita nyo may ilaw na so switch natin yan switch natin uh, kita nyo kita nyo may ilaw na yan switch natin so ayun nag display na siya so ibig sabihin nyo guys palitan nyo lang yun okay na siya okay na yun agad so simplihan nyo lang huwag na kayo mag kung saan saan pa kayo makarating madali lang basta may gamit kayo may hot air may tester Tali, may chani. Yan lang no. yung kailangan niya na, guys. Kita nyo. Yan lang kailang palitan natin doon. Most fit yan siya. Most fit. Yun. So, masaya na si Tomer nito. So, yun guys. Uh, sana may natutunan kayo. May, tutu may natutunan kayong aral sa video na to. At makatulong sa inyong lahat. So, once again, thank you. Bye-bye. By the way, uh, shoutout nga pala sa mga master kong technician dyan. Kay Michael Villanueva, uh, Christopher Hulaton, GR Tabal, Uh, GR Limba GR Limbaga uh, Rubel Ensiong uh, Biro Iste guapo ang aga-aga bakas si JB din na isang kasamahan ko dati uh, sa trabaho na 666 shout out sa inyo guys oh my mabuhay kayo habang stay safe no. thank you